mahimong productive siyong, ugwa tay utang. Dili ta mahimong tao, ugwa tay utang. Ha? Ang tao nga way utang siyong, kato sila nagipanglukdo. Singkong giring-giring. Yung sa may muhang kuha na naron. Ang tao way utang tapulan. Oh, Nanaw. umaw gani. Bayari na. Oh, Higi magagutang-utang kay bawa tay kwarta. isugo man kunay mo. Oh, sa man nato na, nga ikaw man nagsugo be, nga mga rawanta. Tubang nga ginaon sa may mong ibayad na naron. Sir, wala ibayad si Dansong, sir. Oh. Oh. Tao mo naron. Sinabot mo ba? Oh, dalawa. Oh. Sir, wala. Tama pre, gawin din mo. Oh. Kailangan, sir, nga. Higi magagutang-utang nga na kay bawa tay trabaho. Bayarin na sa may mong ibayad na naron. Walain po ako ibayad ni mo ng kolektor. Pwede mo hangyo, sir. Nga susunod na lang, sir. Hindi na pwede ma'am. Kahit kumano ba niyo ma'am? Nawa. No. Nga dyan, turon dyan. Sa omen mo na. Ang Higi. kira tayo nila, mula dito ang sabot ng gabi-gabi. Tubang nga na. Sir, ka na wala. Ang kumi na maligya ron. Tubangi po kusyo. Alangan, ipadala ko ni mo dito sa ilahan, no? Muna kung ingon si Muha, ikagutang-utang kay bawa tay trabaho. Oh, sir, masugot kasi ang laba lang ko sa inyong balay, sir. Hindi na pwede na. Wala ba yung sabutan na dam. Kuha, kinanglan, karong dyan. Kinanglan, kay. Naroon may karikot ka ba? Nawa. Sulayin mo nga isang gakoy mo ibayad, no? Uban dito. Padala rin mo sir. Nga. Dala na sir, dala na. Huwag tayo, buong ko ibayad niya. Siya may nangutang nga na. Lain, unday ka siyang may ako naman dahil magsulo-sulo ng utang di ay. Alayin na, yung mga